Bago ko simulan ang aking tula na may pamagat na sino nga ba ang may sala, ako muna'y magpapakilala. Ako si Yesemi Palapar, isang hindi makatang popular, pero kaya kong makipagsabayan para sa aking bayan. Kaya kong makipagsabayan para sa tinig ng kabataan. Sino nga ba ang may sala? Sino nga ba ang may kasalanan? Sa bawat pagising, sa bawat umaga ng bayan, alam nating nabubuhay tayo sa mundong madaya, sa bansang tinuturing nating maganda. Ngunit siya rin, minsan ay kawawa. Hindi na bago ang mga walang hiya. Mga mukha'y puro pangako, polero sa salita, salat sa gawa, na sa tuwing eleksyon, parehong mukha, parehong drama. Ang kababayan ko'y nag-ingit-ngit sa galit, sa baha, sa proyektong sinapit, sigaw, ay hustisya habang luha ay pumapatak. Ngunit pagdating ng eleksyon, sila pa rin ang pinapalakpak. Ang bayan ay nagkakagulo, sinisisi lahat sa gobyerno, pero sino nga ba ang nagluklok sa kanila sa pwesto? Hindi ba tayo ring mga Pilipino? Sino nga ba ang nagbigay sa kanila ng kapangyarihan? Hindi ba tayo rin mga mamamayan? Kaya sino nga ba ang may sala? Ang tusong leader o tayong tahimik sa dulo ng pila? Tayong takot magsalita, takot magtanong, tayong gustong manood kaysa lumaban sa maling layon? Sino nga ba ang tunay na may kasalanan? Mga politikong nakaluklok sa bayan na ang pangako'y asukal matamis na simula, pero ngayon tayo ang nagdurusa. O baka naman tayong mga mamamayan na bulag sa katotohanang harapan, patuloy pa rin bumubuto sa kasinungalingan dahil sa baryang pansamantalang kaligayahan. Sila ba na tuwing eleksyon ay may ngitit suhol, o tayong na tuwing eleksyon ay may pusong marupok at kahon? Sila ba na sanay sa pangbuto at drama, o tayo na paulit-ulit nalilinlang sa parehong eksena? Kung sila nga ang tunay na may kasalanan, bakit wala pang naiilagay sa likod ng rehas ng kulungan? Dahil yan ang katotohanan sa ating bayan. Katotohanan na bulok ang sistema ng Pilipinas. Katotohanan mga tratong hindi pantay at batas. Katotohanan, pag mayaman ka, ikaw ay nasa itaas. Pwede mong bayaran ang hustisya, maging ang batas. Kapag mahirap ka, lalo ka ring maghihirap kahit dublihin mo pa ang kayod at pagsisikap, dahil ikaw ay nasa bansang mabagal ang pag-angat, gawa na ring gobyerno na buwaya at korap. Kaya gising Pilipino, hindi sapat ang post o komento sa social media mo. At kung gustuhin nating magbago, kaya nating ipinta muli ang ating kwento sa kulay ng tapang, sa tintaan ng pagbabagong di galing sa pangako, kundi sa pusong marunong tumindig kahit mag-isa sa gitna ng gulo. Kaya tama na sa pagiging bulag-bulagan. Tama na ang pananahimik ng bayan. Ang kapangyarihan ay hindi lang nasa trono o silya, na sa bawat boto, bawat boses, bawat sigaw ng masa. Ikulong ang dapat ikulong, pagbayarin ang dapat pagbayarin. Pilipino'y gisingin, panagutin ang dapat panagutin. Mga korap ay dapat singilin. Mamamayan ko, alam natin ang ating kasalanan. Pakibukas naman ng inyong puso't isipan. Kung darating ang eleksyon, dapat tayo'y magkaisa at magtulungan. Huwag na sana tayong masilaw sa pera, dahil tayo rin sa huli ang mukhang kawawa kung iluklok natin ang taong hindi bayan ang inuuna, kundi ang pagiging sakim at busog ng kanilang bulsa. Sana sa pagitan ng aking tula, mabuo ko kayo at mabigyan ng linaw inyong mga mata. Kung pipili tayo ng leader na mapahalaga, tiyak na may sisibol na pag-asa. Sana sa bawat pagbigkas ko sa mga salita, inyong intindihin, walang bayang masisira, walang Pilipinong magdudusa kung tayo'y pipili ng tama. Leader
na kaya tayong pumunuan ng tama. Leader na kapakanan ng mamamayan ang inuuna. Leader na may malasakit sa kapwa. Leader na hindi puro salita bagkus nakikita mo sa gawa. Huwag na nating ulit-ulitin ang ating mga kasalanan para tunay na pagbabago ay makamtan.